Hello mga, yeah, welcome na po sa akong channel. Ako din si Margrette Ann. Karon na ako i-share ninyo very important. Labi na sa mga babae na hilig mag-swimsuit o mag-bikini. So katong mga na-stretch marks, labi na katong pinahan, kanaganak, obviously. Katong mga tambok, naniniwang, or vice versa. So, na mga problema sa stretch marks, na problema sa wrinkles, kung sa pa na uneven skin tone, ay mo pagpuol na ako itampag din mo kay ba mo isa. Kunyara, tag 100, no, not 100, tag 475, sorry kayo, what more 475, ang gamay, that's 475 for the 60 ml, and there's 120 ml na 700 plus, so mas makasave mo kung ang dako inyong ganito. Kini produkto ba? Okay, inyo ning ipahit sa parts in your skin na na-ay stretch mark, and that's what I do every time after maligo ko. Okay, open to kunuhi ang pores. So I think open jud ang pores ng panahon na, no? After ka maligo, then hid na dito ninyo ang I almost said. So dito na siya ninyo i-hid. Pwede po na ninyo i-hid sa inyong mga nanaungan diha, nananim mga linya, pero you need to wait for the results really. Dili din siya effective overnight. Like what I did when I was pregnant with Kitty for already 3 months, 4 months, I started using this product, and then I maintained this product until now, even after nanganak ko. Kay mo lagi ang stretch marks is okay lang damon, but I'm not really promising na matangtang yung stretch marks na gamit naman, pero mo lighten siya. Di na kayo mo makulaw, mag-bikini o mag-tubig. Okay, so di na ito karugayon. Ako i-reveal ang akong sikreto o muna ang bio oil. Okay, if you research this in Google, daghan jud kay results. Bio oil jud kasagaran nilang i-tambag. Sabi na kato. Amerika, mo po nilang gamit. Naapoy mga foreigners magamit ani tanawa dito sa produkto. Okay, so what I do after ko maligo, ako gamay ra kayo i-iabo na i-speed na po yung speedness na bago ikutan ko sa ikamot, inyong ipahid sa parts sa inyong lawas na naay mga stretch marks. So what I do, replace sa akong paa. Pwede po ni siya sa bugan, katong nalagumog-bugan diya. Pwede po rin siya na pumatutin. And, kaya mo naman na stretch marks yan, gamita dyan ninyo. I also have scars from my previous operations. I have 2 ovarian cyst operations on the same area below my belly button. And I use this, and it really helped lighten the scars. Believe me, trust me, it works. Okay? So, ano to siya? Mapalit ninyo sa Watsons, napod niya siya sa Mercury. Napod na siya sa Rose, but when I went to Rose, wala sila itong I usually buy the big one sa Watsons. So this helps improving the appearance of both new and old scars. So katong mga scars ninyo pagkabata, pwede kaya po ninyo gamitan ani. Kung na mga problema, maputi ka man, malagom ka man, naging-problema sa inyong panit na dili patas ang color, magamit niya po ninyo yung bio oil. Muna siya. So, dili man inarte, no? Kadang tinudangay mo ng tempo. Gamit ng juta, ganahan kita ma-improve ang atong panit para kita mauwaw, mag-bikini o mag-swimsuit. Okay, unsa na lang mga isaway din sa mga dibakirag, mga pusag, mga tayon sa dagat o swimming pool. Diba? Sakto ko. Okay. So,
Again, if you have stretch mark problems, wrinkle problems, uneven skin tone problems, try using bio oil and let me know if it works. Write down in my comment. Remember to subscribe, remember to like, remember to comment on this post. Labi na effective siya. You help me with my vlog. I help you improve your skin. And that is the goal of my video today. And if you have questions, please feel free to ask. If you have requests, try to put it down in the comment and I'll see if that is doable. Okay, thanks so much and do have a great night. Once again, this is Margrette Ann and I'm here to help you as a friend. Have a great day.